Hi, I'm Noni and this is my YouTube channel, Noni TV. Today our menu is common Filipino breakfast. Langgunisa, tocino, scrambled egg, dried fish, and tomato. We have here vinegar with a lot of red chili. So, let us start. Ano pang ginagawa natin? Siyempre, nandito na to. Lamuna na naman to. Marami tong breakfast ko na to Actually, itong breakfast ko na to, pagka hindi ako nagmumukbang, tatlo ko na tong breakfast. Siyempre, mukbang. Kailangan 3 times. This is my favorite dried fish, tuyo. This is tuyo in our country. The best. Panghang. Scrambled egg, tomato, and dried tuyo. Alam nga naman, may tuyo bang hindi dried? Sarap. Hugupin tong ano Ito masarap, tuyo. Kain pati ulo. Sarap. Buti na lang may mukbang, ano? Walang mukbang, dito naman tumatitikman. Hindi man ako mag-expend ng ganito karami.
Sausaw natin sa sukang manghangan. Dahil sa mukbang, nakatikim tuloy ako ng masarap. I like dried fish. It's delicious. Compared to this is my favorite. If they have an American breakfast or English breakfast, we have here our own version, a Filipino breakfast. Scrambled egg. Ay ko. Natinik ako. Kala mo, tatagal ka sa ngipin ko ah. Harap. Pero pinakamasarap ang tuyo. Malasa. Dagan lang gunisa at saka kusino. Pamimili lang ako sa tatlo. Tuyo ako. Naalala ko nung aking kabataan. Kami nag-aaral ng elementary lang, yan ah. Ang ulam lang namin ng tuyo.
Kasi yun lang ang kaya namin bilhin nun eh. Magsasaing kami ng kalahating kilo niyan. Dalawa lang kaming magkapatid. Kalkal pati tutong. Ulam ang tuyo. Nako, napakasarap kumain. Dalawa lang kami magkapatid nun. Sasaing kami kalahating kilo. Pero pag ang ulam namin ni iba, kalahating kilo hindi namin nauubos. Pero pag ang ulam namin tuyo, kalkal pati tutong. Appetizer ng tuyo eh, appetizer. Bagoong yan, pampalagaan na kumain. Masarap siya. Malamis na mas. Pero dahil siya ng tuyo. Narinig ko yung yun. Tira yun ang susunod kong imumukbang ah. Tigas ng tali. Hindi ko mapagot.
Bye-bye!